Sa mga pangunahing balita, 2 patay, 2 sugatan sa magkahiwalay na aksidente sa kalsada sa Legazpi City. Ginang sa Milaor, Camarines Sur, sugatan sa pananaksak ng kanyang manugang. Mahigit sa 100 public transport driver sa Bicol isinilalim sa surprise drug test. 10 nagpositibo. Baywatch operation ngayong Semana Santa ng PDRRMC Apsimo, arangkada na bukas. Congressman Bungalon bumuwelta sa paratang ni Mayor Lagman patungkol sa pagtapyas niya umano ng budget sa unang distrito ng Albay. At kadiwa ng Pangulo sa kampo, inilunsad ng Kamsur Police Provincial Office. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Martes, 15 ng Abril taong kasalukuyan. Patay ang isang motorista matapos na masalpok ng SUV sa lungsod ng Legazpi. Sa parehong lungsod, patay rin ang isa pang motorista habang sugatan naman ang kanyang 2 backrider matapos na masalpok din ng isa pang SUV. May report si Hercules Barbacena. Patay ang isang 50 anyos na motorista na kinilalang si alias Roman, may asawa at residente ng Barangay Baskaran, Daraga, Albay, matapos na mabangga ng isang SUV sa Purok 3, Barangay Mariawa, Legazpi City, alas 7:25 kagabi. Batay sa investigasyon ng Legazpi City Police, mahinatid lamang ang biktima sa Barangay Mariawa. Habang nakaparada sa gilid ng kalsada, aksidente itong nabangga ng SUV. Naisugod pa ang biktima sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, subalit nasawi rin. Aminado naman umano ang suspect na nakatulog siya sa biyahe. Ibig sabihin, nung nakatulog siya nabawi niya yung manibela pakanan, kung saan nandun yung ating nakaparadang motorsiklo na nandun nakasakay doon yung 50 years old natin. So eventually, nung mangyari yun, nabangga niya, yun nga, at nadamay pa ang isang motorsiklo na nakaparada rin sa naturang lugar. Samantala, patay din ang isang 22 anyos na motorista na kinilalang si alias Raymond matapos na mag-counterflow at masalpok ng isang SUV sa Old Albay District, Legazpi City kaninang madaling araw. Lumalabas sa investigasyon na bukod sa biktima, lula na rin ito ang 2 nitong kaibigan na pawang galing sa gimikan at langgo sa alak. Naisugod pa sila sa hospital, ngunit hindi na swinerte pang mabuhay si Raymond. Matinding impact, tumilapon yung ating mga sakay ng motorsiklo at ito nga po ay nirespondihan ng ating mga pulis dyan sa PCP2 at nai-report naman sa ating 911 para makapagdala ng kanilang ambulansya at madala yung ating mga biktima sa BRTTH. Yun, nadala yung 3 natin mga biktima sa BRTTH, itong Bicol Regional Hospital Medical Center natin. Kaya lang, nung makalipas din ng ilang oras, ay namatay din yung driver mismo itong motorsiklo. Samantalang yung 2 niyang backride ay patuloy pang ginagamat sa mga oras na ito. Kaugnay nito, muling nananawagan ng PNP sa mga motorista na iwasan ang pagbiyahe na nasa impluwensya ng alak at siguraduhin ring nasa kondisyon ang katawan bago bumiyahe para iwas aksidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Sugatan naman ang isang ginang matapos na saksakin ng kanyang manugang sa Milaor, Camarines Sur. Matagal nang hindi pagkakaintindihan, sinisilip na ugat ng krimen. May report si Danica Garcia. Sugatan ng isang ginang matapos na saksakin ng kanyang manugang sa Zone 1 San Jose, Milaor, Camarines Sur, alas 5:45 ng hapon kahapon. Kinilala ang biktima na si Marites Cambaling, nasa tamang edad, residente ng parehong lugar. Habang kinilala naman ang suspect na si Jose Ismabe, 44 anyos, residente ng nasabing lugar. Ayon kay Police Captain Liza Jane Alteza, tagapagsalita ng Camarines Sur Police Provincial Office, isang saksak ng kitchen knife sa kaliwang bahagi ng tiyan ang tinamo ng biktima na agad naman na isinugod sa Bicol Medical Center.
Nagkaroon na sila ng maitang pagtatalo at siguro ay dati na po itong may mga alitan kung kaya't na siguro na trigger lang nung kahapon at yun na nga na nagresulta nitong pagkakasakit ng suspect dito sa biktima. Ang suspect po ay son-in-law ng victim dahil ang biktima po ay asawa ng tatay nitong victim po, ay ng tatay nitong suspect. Ngunit patay na daw po yung tatay ng suspect at bado na nga po itong biktima. Hindi na rin pumalagpa ang suspect ng arestuhin ng mga otoridad. Sinisilip naman na dahilan ng krimen ang matagal ng hidwaan ng mga ito. Acting po nga, hinihikayat ang ating mga kababayan na sa mga ganitong panahon, lalo na kapag may mga alitan, ay sana po ay maging mahinahon at huwag magpadalos-dalos sa pagdidesisyon, lalo na kung ito ay kakapahamak din ng ninyo, lalo na at syempre po kung mayroong krimen ay wala tayong magagawa kundi itong mga suspetsadong gumagawa ng krimen ay ating ikukulong at papailan natin ng kaso. Samantala, nasa kustudiya na ng Milaor MPS ang suspect at nahaharap sa kasong serious physical injury. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. Naabo ang ilang bahay, boarding house at tindahan sa Barangay Sentro, Masbate City matapos na sumiklab ang sunog kagabi. Patuloy na inaalam pa rin ng BFP ang sanhi ng sunog. May report si Rose Bilista. Dalawang bahay, isang tindahan at isang boarding house ang tinupok ng apoy na sumiklab sa Rosero Street, Barangay Sentro, Masbate City, alas 9:38 kagabi. Ayon kay Fire Officer 2 March Capillan, tagapagsalita ng Masbate City BFP. Umabot sa ikalawang alarma ang sunog at tumagal ng 1.5 oras bago ito naapula. Wala naman na naitalang nasaktan sa pangyayari. Wala naman pong naitalang mga nasaktan or mga casualties and lahat po naman po sila safe. 11:30 po ng gabi is dineclare po ng ating ground commander na si Fire Senior Inspector Francis P. Castillo, which is the City Fire Marshal of Masbate City Fire Station, na fire out po ang ating nirespondyang sunog by 11:30 po ng gabi. Patuloy pa rin na inaalam ng BFP kung saan nagsimula ang sunog, kung ano ang sanhi nito at kung ilan ang iniwan nitong pinsala. Ang nearby municipalities mo natin is like ng ating mobile fire station. Nagresponde po ang ating Milagros Fire Station is pumunta din po dito. So sa kabuuan, meron kasi si Masbate City Fire Station ng 3 fire trucks, then additional manpower po natin is yung mga volunteer po ng Masbate City, like ang barangay Bagumbayan na meron silang sariling mga fire trucks, ang ibang volunteers pa po na fire brigade po ng Masbate City was also there to give assistance sa firefighting natin at saka pagbigay ng water sa mga fire trucks natin para tuloy-tuloy po ang ating ginagawang pag-apula ng sunog po. Muli namang nagpaalala ang BFP na mahalaga ang pakikilahok at pakikiisa sa mga programa ng ahensya sa pag-iwas sa sunog lalo pat tag-init na. Mahalaga rin daw ang regular wiring inspection sa mga kabahayan at iba pang istruktura upang maiwasan ang overheating na maaaring maging sanhi ng sunog. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista. Mahigit sa 100 public transport drivers sa Bicol ay sinailalim sa surprise drug test. 10 nagpositibo. At Baywatch operation ngayong Semana Santa ng PDRRMC APSIMO, arangkada na bukas. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang
Kuya akong party list, may plano. Kaya ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ng kanyang sinusulong, siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor. Kasurog kang Kaligasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Ganito dapat kasarap ang buhay. Madaming pagkain kasi kayang-kayang bilhin. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Sino nang ready mag-Sharon? Palutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Pag may Kiko, may Sharon ka. Number 51 sa balota. Wala kayo sa idol ko. Nakapag-exam ako kahit kulang pa yung tuition. May 10,000 allowance tayo para sa teaching supplies. Sa batas si Idol, palagi nang valid ang mga certificate. May cash grant pa ako kahit wala pa akong 100 years old! Yung idol ko ang gumawa ng helmet law. Kaya marami nang naisalba ito. Eh sino ba yung idol mo? Si Senator Bong Revilla. Pinoy, kayo ang idol ko. Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Mahigit sa 100 public transport drivers mula sa Legazpi Grand Terminal sa Legazpi City at Bicol Central Station sa Naga City ang isinailalim sa surprise drug test kaninang umaga. 10 sa mga ito ang nagpositibo naman sa paggamit ng iligal na droga. May report si Mayan Sinares. Nagsagawa ng surprise drug test ang Philippine Drug Enforcement Agency Bicol at Land Transportation Office Bicol sa ilang public transport drivers sa Legazpi Grand Terminal sa Legazpi City at Bicol Central Station sa Naga City simula alas 8:30 kaninang umaga hanggang alas 12:30 ng tanghali. 193 drivers ang isinailalim sa drug test kung saan 10 ang nagpositibo. 5 sa mga ito ay bus drivers, 1 ang UV Express driver at 4 ang tricycle drivers. Ayon sa tagapagsalita ng PIDEA Bicol na si Carlo Fernandez III, ipapadala sa Maynila ang samples ng mga nagpositibo upang isailalim sa confirmatory test. Pansamantala ring kinumpiska ang lisensya ng mga ito habang inaantay ang resulta. Urine sample na binigay niya, we will send it to Manila for confirmatory. Para ma-sure lang po talaga natin na sa laboratorio na mismo gagawin. Kasi dito may makeshift lang tayo, drug test kit lang ang ginamit natin. So, yung license niya naman,
you hold muna ng LTO at isusoli na lang sa kanya once siguro kung nagpa-rehab siya or mapakita niyang hindi na siya gumagamit ng drugs. But for him, he is free to go. Hindi naman siya po madidetain. Nilagyan naman ng stickers na fit for driving ang lisensya ng mga nagnegatibong driver tulad ni Tatay Ramil ng lungsod ng Legazpi. Mahalaga siyempre. Importante to. Kasi sa ngayon kasi ang mga driver ngayon parang hindi mo na maintindihan. Kaya kailangan talaga ng drug test. Bahagi ang aktibidad sa harabas ng PIDEA Bicol at Oplan Biyaheng Ayos ng LTO Bicol na layong matiyak na ligtas ang mga biyahero ngayong Semana Santa at summer vacation. Sa tulong-tulong po, mga iba-ibang agency, ayan nga po ang mga programa na ginagawa natin. At as of now po, sa mga fino-focus natin ngayon ay ang mga ports. So, talaga binabantayan po natin. Kung nakita niyo po nga kanina, may K9 unit po tayo dito. Samantala, bukod naman sa drug testing, nagsagawa rin ng vehicle inspection ang mga tauhan ng LTO. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Ipatutupad na simula bukas ng PDRRMC APSEMO ang kanilang Baywatch operation ngayong Semana Santa. Mga pribado at pampublikong resorts at hotels na inaasahang dadagsain ngayong Holy Week, tututukan umano. May report si Hercules Barbacena. Mahigpit na ipatutupad na simula bukas ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, Albay Public Safety Emergency Management Office ang kanilang Baywatch operation ngayong Semana Santa. Ayon kay APSEMO Chief Dante Baclao, ilan sa mga pinakatututukan nila ang mga pribado at pampublikong resorts at hotels na inaasahang dadagsain ngayong Holy Week. Bukod pa rito, magpapakalat rin sila ng mga personnel mula sa Albay Emergency Medical Services na magbibigay ng agarang asistensya sa oras ng emerhensya. Madipuli kita kan mga tao dyan, magbabantay kita. Itong EMS baga, maka-deploy dyan sa mga resorts, beaches sa Bakakay and other areas na nangangaipukan na serbisyo kan emergency medical services. Dagdag pa niya, maraming local government units na ang nag-request sa kanilang opisina na magkaroon ng Baywatch operation tulad ng lokal na pamahalaan ng Bakakay na isa sa may pinakamarami at pinakadinarayong beach resort sa Albay. Permi kitang mag-ingat, lalo namamati tamang gararay so tag-init. So, ang gabos na ko yan, pag-room dumiyaw dyan. So, sa tuwing mga kababayan, maglagay-tabi kita. Tapos kung sa mga maduman sa mga makarigo sa dagat, extra careful po kita. Magtatagal ang Baywatch operation hanggang sa Easter Sunday. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. 100,000 boto ang kailangan ni Rosal para makahabol kay Salceda. Habang 175 boto naman ang kailangan ni Alegre para makahabol kay Ko ayon sa social weather stations. Resulta ng survey, patunay umano na nais na ng mga albayano ng totoong pagbabago. May report si May Encinares. 100,000 boto ang kailangan ni Noel Rosal para makahabol sa kapwa nito kandidato sa pagkagobernador ng Albay na si Joey Salceda. Habang 175 votes naman ang kinakailangan ni June Alegre para makahabol sa katunggali nitong si Diday Ko sa pagkabisi-gobernador. Ito ang lumalabas sa survey ng social weather stations na isinagawa noong March 29 hanggang nitong April 5. Ayon kay Jay Sandoval, ang Vice President ng SWS, nangunguna si Salceda sa governor race na may 44% na voter preference o tinatayang 418,000 votes. Mas mataas ito kumpara noong March na nasa 38% lamang. Lumalabas din sa survey na naungusan nito ang kanyang katunggali na si Rosal na nakakuha lamang ng 32% o 302,000 na boto. Nakitaan naman ng malaking pag-angat ang running mate ni Salceda na si Diday Ko. Mula kasi sa 30% nitong Marso ay tumaas ito sa 37% ngayong Abril o tinatayang 350,000 votes.
Lumalabas din sa naturang survey na naungusan ni Diday ang pinakamalapit nitong kalaban na si June Alegre na nakakuha lamang ng 18% o 173 boto o kalahati ng bilang ng mga nais bumoto kay Diday. Na siyempre yung survey na ito ng SWS, hindi magaganap or mangyayari ito or maisa sa katuparan kung walang kooperasyon ng aming mga respondents, di ba? So nagpapasalamat kami dun sa mga respondents, sa mga survey na ito, sa mga taga-Albay na pinapasok ang aming mga interviewers noong kumatok sila para mag-survey. Dagdag pa ni Sandoval, kailangan pa ring magsipag ng tambalang Rosal at Alegre para makahabol sa kanilang mga katunggali, gayon din na kailangan pang sipagan ng tambalang Salceda at Co upang tuluyang maipanalo ang darating na halalan. Meron pang lampas 1 buwan bago mag-actual election. So may marami pang instances na syempre hindi lamang sila ang mangangampanya, pati yung ibang mga kandidato sa iba-ibang posisyon, mangangampanya rin sila. So kailangan ma-track natin how the preferences change. Kasi hindi naman porke ito yung sagot nila, ito na rin yung kakalabasan, di ba? Depende na rin kung ano yung kalakaran ng kampanya nila, yung kampanya nung katunggali nila sa ibang posisyon. Tapos sa mga pangyayari rin sa Albay, di ba? Lahat ng ito maaaring makaapekto sa ultimate vote nila na magagawa sa May 12, 2025. Bumaba rin ang bilang ng mga undecided voters. Mula 30% sa governor's race ay nabawasan ito ng 10%, habang mula 44% ay 34% na lamang ang undecided voters sa vice gubernatorial contest na isang magandang senyales para sa kandidatura ni Salceda at Diday. Ayon naman kay Salceda, ang survey ay isang malinaw na mensahe mula sa mga Albayano na nais na ng mga ito ng totoong pagbabago at hindi puro lamang sa salita. Aniya, noon pa man ay seryoso na siya sa pagtatrabaho para sa pag-unlad ng lalawigan. At this point, it is very encouraging. Pero at the same time, it remains to be challenged. Kasi ang importante po dyan, ang kampanya, pati ang eleksyon, it runs both ways. First, it is a learning experience na matutunan mo anong pangailangan at aspiration ng mga tao. Pangalawa, it is also a teaching mission. Ibig sabihin, ini-introduce mo sa tao ang mga bagong creative solutions sa mga problema nila. So ibig sabihin, pag binangga mo yung dalawa, 44% in my case, 45% in my case, believe that my solutions are responding to their problems. Lubos naman na nagpapasalamat si Diday Co sa mga Albayano na nagtitiwala at nagsusuporta sa kanila ni Salceda. Aniya, hindi pa man siya lubos na kilala ng mga Albayano, pero ang resulta ng survey ay nagpapakita na niyayakap din siya ng kanyang mga kababayan. Sa results kang survey, pigpapahiling po talaga na pig-embrace man po ninda ko, as in Albay is now ready for a global Albay and willing to accept progress. Kaya nagpapasalamat ako sa suporta kang mga Albayano. And ibig sabihin, responsive ang mga tao sa messaging ni Governor Joey Sarte Salceda. Kaya angat ang lahat sa Global Albay. It's very ambitious and it's inclusive. Samantala, bago pa man ang araw ng eleksyon, ang Global Albay Alliance nila Representative Joey at Diday ay may mga sinimulan ng proyekto tulad ng kuryente sa Albay at ang pagsulong sa completion ng BRHMC na idinesenyo upang magbigay ng world-class na medical services. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Congressman Bungalon bumuwelta sa paratang ni Mayor Lagman patungkol sa pagtapyas niya umano ng budget sa unang distrito ng Albay. At kadiwa ng Pangulo sa kampo, inulunsad ng Kamsur Police Provincial Office. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaok scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang
Kuya, akong party list, may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos ng pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapatabain sa gana ang pagkain kung walang saking trabaho at tulong ng kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor, kasurog kang kalikasan, Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Pag may Kiko, may Sharon ka. Number 51 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla! Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Mariing pinabulaanan ni Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon ang ipinapakalat umanong kasinungalingan ni Tabaco City Mayor Crisel Lagman patungkol sa pagtapyas niya di umano sa budget ng unang distrito ng Albay. Pagdidiin ng kongresista, taktika lamang ito ng alkalde upang sirain ang kanyang kandidatura ngayong 2025 elections. Narito ang aking report. Ako po pigakusaran na... Sa caucus na ginanap kamakailan sa bayan ng Bakakay, Albay, mariing pinabulaan na ni Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon ang pinapakalat na kasinungalingan ni Tabaco City Mayor Crisel Lagman patungkol sa pagtapyas niya di umano sa budget ng unang distrito ng Albay. Ayon sa kongresista, sa mga radio interview sa alkalde noong Enero at Pebrero, hindi naman daw siya nito pinangalanan. Subalit nito lamang Marso ay bigla na lamang umugong ang kanyang pangalan at pinaratangan ng alkalde na umano'y nasa likod ng budget cut. Pagdidiin ni Bungalon, napirmahan na ang budget bago pa man matapos ang taong 2024. Aniya, isa lamang itong taktika ni Lagman upang sirain ang kanyang kandidatura bilang kongresista sa unang distrito ngayong 2025 midterm elections. Wow, pwedeng pagkakataon para simbagon ang mga issue na pigtatapok kay Congressman Jill Bungalon. Enot, ako po pigakusaran na nagtapyas daa kang budget kang first district. Dakulao na imbento para ratakan, raoton ang pagkatawo ni Congressman Jill Bungalon ni daay man kibasihan. And I would like to challenge her, hain ang ebidensya
na ako po mismo ang nakiaram, nagbawas, asin nag-divert kang pondo, kang First District of Albay. Nung kakuman po yan gigibuho. Ipinagtataka rin ni Bongalon kung bakit hindi kinwestiyon noon ni dating Congressman Edsel Lagman, ama ng alkalde, ang budget sa unang distrito, gayong nakakadalo pa noon ang ama nito sa mga online session ng Kongreso. Ang mga programa kang gobyerno para po yan sa saindo. Endema po yan gigibuhon ni Congressman Jill Bongalon. Ngunya naman siya ng bulan ng Marso, pig-implicate, pig-damay sa kuyang pangaran para magluwas sa publiko, maraot si Congressman Jill, asin siya malinig. Pero mga tugang daing katotohanan. Nag-agi sa bulan na Enero, Pebrero, siging pa-interview, di man pig-mentionar sa pangaran ko. Ngunya na Marso, pig-mentionar sa pangaran ko. Ibig sabihin, ginibo niya to serve her political interest. Dagdag pa ng kongresista, maaari namang magpadala ng liham ang alkalde sa Kongreso kung talagang nais nito ng mas malinaw na kasagutan at kung may hawak itong ebidensya, bakit di raw ito magsampa ng kaso. Nakakalungkot lamang daw ni isipin na ginagawa lamang ito ng alkalde para umano sa pansarili nitong interes at hindi para sa kanyang mamamayan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Dapat pag-abot sa development inclusive. Sa isang pagtitipon sa Masbate City, ipinaliwanag ni Ako Bicol Party List 2nd nominee Mayor Alfredo Garbin Jr. at 3rd nominee Attorney John Chan ang papel na ginagampanan ng Ako Bicol Party List sa Kongreso. Partido, tiwala na nagagampanan ng mga tungkulin ng isang party list organization. Narito ang aking report. Nilinaw ni Ako Bicol Party List 2nd nominee Mayor Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. at ni Ako Bicol Party List 3rd nominee Attorney John Chan ang papel ng kanilang partido sa Kongreso. Sa isang media conference sa Masbate City nitong Biyernes, sinabi ni Garbin at Chan na nirerepresenta ng Ako Bicol Party List ang marginalized sector at nagsisilbing boses lalo na ng mga mahihirap. Ang partido ay hindi umano isang sectoral organization, bagkus ito raw ay isang political organization. Hindi naman kailangan na yung representative ay belongs to the marginalized sector. But let me just be clear that our party list is not a sectoral party. We are a political party. So, sa political party, hindi kailangan na yung mga nominado belongs to the marginalized sector. Ang kailangan lang is the party must hindi dapat dominant political party. Ako Bicol has recognized the need for regional representation of the whole Bicol region. Kaya po siya naging party list din naman. Doon po natin masisigurado na the interests of the region will be represented in the national level. Bukod sa pagre-representa sa marginalized sector, ay aktibo din silang nagsusulong ng mga panukalang batas na makakatulong sa naturang sektor. Tungkulin din ng partido na magbigay ng serbisyo sa komunidad tulad ng mga programa sa edukasyon, kalusugan at pangkabuhayan. May tungkulin din silang makilahok sa mga debate at talakayan sa Kongreso para sa mga patakaran at batas na ipinapatupad sa bansa. The most important thing is, under the party list, we were able to formulate measures, legislation that will benefit not only our constituency but the entire country. So yun yung pinaka-requirement under the party list law. So dahil po meron tayong representatives from Ako Bicol who sit in the Congress, then doon po natin masisigurado na yung mga pangangailangan po ng mga kababayan natin sa Bicol ay also transparent and also brought to the attention of the national level. Kaugnay nito, tiwala si Garbin na lahat ng mga tungkulin ng isang party list organization ay nagampanan ng kanilang partido at patuloy na magiging tulay para sa magandang pagbabago at pag-angat ng buhay ng mga Bicolano. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Matagumpay na inilunsad ngayong araw ng Kamsur PPO ang kadiwa ng Pangulo sa loob ng kanilang kampo. Pagpapalakas sa direktang koneksyon ng mga lokal na magsasaka at mga mamimili, layunin umano ng proyekto. May report si Rose Bilista.
mas mababang presyo ng gulay, bigas, prutas, rekado at iba pang lokal na produkto ang alok sa kadiwa ng Pangulo sa loob ng Camarines Sur Police Provincial Office, Camp Colonel Juan Quirobin Miranda, Concepcion Grande, Naga City. Kaninang umaga ng formal itong ilunsad ng CAMSUR PPO, katuwang Department of Agriculture Bicol at iba't ibang kooperatiba sa naturang lalawigan. Ayon sa tagapagsalita ng CAMSUR PPO na si Police Captain Lisa Jane Altesa, layunin nilang palakasin ang direktang koneksyon ng mga lokal na magsasaka at mga mamimili, kaya binuksan nila ang kampo para sa nasabing proyekto. Yaon niniligis sa tuyang kampo para po mag-serve talaga sa tuyang, makulang sa tuyang mga kapulisan, kundi pati man po sa mga kababayan ta na lalo na itong mga harani lang dito sa tuyang kampo, pwede man po sila magdidi para po magbakal kayo ng mga baratong mga barakalon, mga konsumo na mahiling tango niya na nakalatag nga niligis sa tuyang kampo mo. Dumalo rin sa aktibidad ang DTI at DOLE Camarines Sur. Bubuksan ang kadiwa kada ika-15 at ika-30 ng buwan. Subalit malaki raw ang posibilidad na gawin na ito kada linggo, lalo na kung marami pa ang mga kooperatibang dadalo. Dahil na kayo po nga na magduman sa mga market para magbakal kang mga pangangaipon ninda na lalo na yung mga gulay, mga prutas, mga bagas, asin mga rekado, yaon na po, dinara na po. Through the kadiwa ng Pangulo, dinara na po dito sa tuyang kampo. Ang kadiwa ng Pangulo ay pangunahing programa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na naglalayong isulong ang mura at dekalidad ng mga produktong pang-agrikultura. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Rose Bilista. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Angeline Dagta. Salamat!